More than 50 years na po kami gumagawa ng tupig. Sa isang araw po kapag mabebenta po lahat yung 1,000, 8,000 pesos po ang kalalabasan. Hindi po kami nagpapabenta sa iba po, kami po mismo. Kapamilya rin lang po namin mga kamag-anak. Based din po sa mga customers. Malaki raw po yung sa amin, masarap. Hindi rin po siya dumidikit sa dahon. Marami pong pupunta ditong OFWs, dinadala rin po nila sa ibang bansa yung produkto na. Sinusunod pa rin po namin ang original na recipe ng aming mama.